Sanderford inaresto at kasalukuyang nakakulong na. Kung bago ka pa lamang sa aming YouTube channel, huwag mong kakalimutan mag-like, mag-subscribe at hit the notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. Ako nga pala po si Chika Bars, handa magbigay ng mga trending issue this year. Tuluyan na ngang inaresto at nakakulong ang kontrobersyal na si Sanderford o mas kilalang Marlo Areza. Tapos sa mga inihaing kaso rito ng kanyang ex-girlfriend na si Isa Cabrejas. Tinulog ni Isa sa programang Rapid Tulfo ang umano'y pang-aabusong ginawa sa kanya ni Sanderford at pamimilit nito na may mangyari sa kanila. Sa Facebook Live na binahagi ng Star Image Artist Management nitong nakaraang Martes ng gabi, ika-22 ng December, umabot sa mahigit 100 views ang nakapanood nito na kinuna ng isang kinatuwa na nasabing management. Ayon dito, bagamat kinukondina ang mga nagawang kasalanan ni Sanderford, nakatakda ang mga ito na pasyalan ang kontrobersyal na social media influencer sa latang 18,000 upang pansamantalang itong makalaya at mabigyan umano ito ng pagkakataon na patunayan na wala itong kasalanan sa korte. Ayan ang sinasabi nito. Paan niya nang kumuha ng naturang video, masakit sa kanilang kalooban na tulungan si Sander. Dahil sa kabila ng mga tinulong ng management sa kanya, ay iniwan umano sila nito. Nang walang paalam, hindi man lang nagpakita ng pagpapahalaga sa kanila. Kayo mga kachikas, anong komento ninyo sa isyong ito? Tara't pag-usapan natin sa comment section. At huwag mong kakalimutang mag-like, mag-subscribe, at hit the notification bell para lagi kang updated sa ating mga video. Marami pong salamat!